Lisong Soon, good evening. You're always waiting my live. Thank you so much, Lisong Soon TV. Oh, you have a video, new video, 47 minutes ago. Dandruff and dry hair? Switch to Sunset Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with peach tea oil and aloe vera to remove dandruff for a healthy, smoother hair. And a bunch of naturally smooth hair back to Sunset. Kahit nagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero hindi na nakakot mo. Mag-Belga, Adult Plus na, pwede katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulog para tuloy ang tibay. Belga Adult Plus. All new Jollibee Burger Steak. Bigger patty na, more sauce pa. Sarap, kasi ayaw namin matulog na. Good makes perfect moments for expert eye care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Go to Dio. Dio Executive Optical. Love your eyes. Nakakasay, mag-inipan si Kanton. Ang mo? Ang sarap! Ayan, mag-inipan si Kanton. Sarapiness. Oishi potato fries. It's cheesy to love. Your breakfast that strong. Cheeseless has calcium that helps make your bones strong. That is strong. The world becomes healthy. I can do more. Wow. Cheeseless for the strength to do more. After challenges, you bounce back stronger. Now your damaged hair can too. New Dove Peptide Bond Repair with Bioprotein Care. Reconstructs up to 90% of hair bond strength. Hair reborn 20 times stronger. New Dove. Max Fine Fragrance Collection. Hi, Mark. How are you? Fine. Smells finer than perfumes. The Max Fine Fragrance Collection. Copico Blanca, the #1 creamy coffee in the Philippines. So creamy. Winner sa akin to. Correct yarn. That's why it's the #1 creamy coffee. Copico Blanca. Creamy at gentle sa tongue. CDO Carne Norte. Ang dami pwedeng lutuin. Sarap sa likalipin. CDO Carne Norte. Bili na. CDO. Malakas ba ang resistensya mo? Mag-Centrum Advance. May triple immunity protection. Tulog para malakas ang resistensya at buong katawan. Mag-Centrum Advance. Ang authentic Japanese flavor nasa Sansei at Teriyaki sauce. Saiko! Diba? Sansei Teriyaki sauce. Ito ang international. Ayaw ulit, Domar. Ayaw move on sa ex. Walang point yan. Kaya may McDonald's rewards, may point yan. Now, every McDonald's returns your points for free rewards. Download now
germs. I choose new Safeguard with complete germ protection. Unlike another antiparasite, it protects against 10 types of harmful germs. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kaso lang po. Hindi ba't ikay nakakulong na? Anong lugar to? Bakit tayo nandito? Kaya masahilay. Isang lugar kung saan maaari kang magtagpos sa isang panaginip. Kung saan malayang nakakatabi ng aking diwa. Mitena, iyong palayain na angkot na bumabalot sa iyong puso. Sapagkat ako'y labis na nag-aalala sa iyo, aking angkot. Hindi ko kailangan ng iyong pagkaalala. At lalo na inag-aawa. Kung may nararapat na kaalaman na ikaw yun. Iligtas, patay na. At wala nang magagawa sa akin na pinabala. Batid natin hindi mangyayari ang iyong mga binabala. Sapagkat darating ang itinakdang sangay na ibigay sa iyo. Ngunit huwag na sanang umabot roon. Na ikainin sa ng dahil sa iyong kalakastanganan. Ikaw ang lapastangan. Kahit ay wala nang makakatayo, makakadikit pa sa akin. Nasa akin na ang pinakamalakas na kapangyarihan sa buong engkantado. Kaya mauunang mamamatay ang sino mang kumalaban sa akin. Ikaw ay huwag magpadaig sa iyong galit na tingnan. Pakinggan mo ang pinagulong ng iyong puso. Na ang iyong nais naman ay matanggap at mahalin dahil ay ikaw nilalang. Kaya bakit mo itinutuli ng iyong tunay na nararamdaman sa pamamagitan ng pag-ibig natin? Basta, maaaring nanggaling tayo sa isang sinapupunan. Ngunit hindi mo ako kilala, Kasukaya. Kaya umalis ka na. Hindi kita kailangan. Sinasabi mo ba ang lahat ng ito upang kaawaan ko ang iyong mga kalahing maghihilsik? Ang mga sanding iyong tinutulis ay yuring mga kalahi. Iisa lamang ang ating lupa. Iisang lubong dumadalo sa ating lupa. Nyeha! Simula nang ako'y iwan ni Mendon, ay naging singtigas na ng yelo ang aking dugo kaya wala na akong nararamdaman kahit katiting na pag-ibig o awa sa iyong mga kalahi. Kaya ika'y magbaho na, Kasukaya. Kaya makatandaan na hindi ang Yosefu, huwag maring tataw, huwag mga bilang ang pinakamalakas na kapangyarihan sa lahat. Kundi pagpapatawad, pagmamahal. Ano pa rin ang galit ang puso ng aking kapatid?
Hello, Ma'am Jean. Good evening. Hindi natin matuto at mag-enjoy with science and fun experiments. B1 tayo, isang kaunay. I believe B1 tama. Isang mensahe mula sa teksto. Report Hakuna, I believe at Amazing Earth. Introducing Copico Supremo Puro Kape. Crafted from spring coffee beans. Roasted the Italian way. Matapang. Suave. The taste of success. Copico Supremo. Matapang. Pero suave. Mag-rock hairstyle tayo for the show. Ito ba yun mo? Let's go! Sums up strong and long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. Couple minutes! Sums up! Tara na! Order natin to! Prepare na! Huwag mag-alala! Dahil sa Mancha, may new Advanced Power. Nagtatanggal ng matitinding Mancha, may advanced whitening pa. New Advanced Power. Batang-bata ka pa at marami ka pang kayang-kaya malaman sa mundo. May artificial makakapag-aral ng mga sa kahit yan. Flexible katawan. Resistensya. Moving so slowly. Will she be ready? And she starts her day with Colgate Fresh Confidence. With Colgate. Now that's Colgate Freshness. Start the day with a dot of freshness. With Colgate Fresh Confidence. Come true. Go. Nasa McDonald's. New Colgate Sugar Cream Fillet. So flavorful. So sarap. So busog. Ilang beses na. After challenges, you bounce back stronger. Now, your damaged hair can too. New Dove Peptide Buffer Care with Bioprotein Care. Reconstructs up to 90% of hair loss. Hair reborn to 29 strong. New Dove. Sabi ni Doc, happy day. Sabi ni Doc, sleep early. Sabi ni Doc, maingat ang mga sister. Yan yung pray. Puro para may 100% ingredient. Magtiwala sa pro. Sabi ni Doc, yan yung pro. Sabi ng Diyos mo, tapos pinag-i, mas protected with complete temperature protection. Coffee Blanca, the number one creamy coffee in the Philippines. So creamy. Winner sa akin to. Correct yun. That's why it's the number one creamy coffee. Coffee Blanca. Creamy at gentle sip up. First day gaming. Iyong pakatandaan na hindi ang iyong sex mo. Ang galing katawan. Ang mga brilliant at pinakamalakas na kapangyarihan sa lahat. Hindi pagpapatawad. Pagmamahal. Joanne, good evening. Pagmamahal na iyong sinasabi. Sa
Sapagkat nasa akin ang lahat. Nasa akin ang lahat. Hey, we're going to attend a wedding. Adam's cousin is having a wedding today, and Scarlett is a flower girl. Come on, baga, big ignet twirl. And then Sophia also has a motif as well, wearing the same color. This is Scarlett's dress. Ding a ding, a ding, a ding, a ding. Yay! Hi guys, God is wearing my heels, guys. We have the same size of the feet now. Hi. Lola, you look so pretty. Wow. Hi guys. Very good. Bye. Bye, Piang Piang. Piang Piang is there. Nasa akin na nga. Bye, Piang. Ngunit bakit ganito ang aking nararamdaman? Mga brilyante. Bakit tila marami pa akong gustong pangkawin? Bakit marami pa akong gustong patunayan sa lahat? Dali Dangle, good evening. Nakakalungkot at nakakagalawang isipin ang dating kaharian kung saan kami pinanganak. Ay lugar na balik na airport. Huwag mo walang mag-alala ng ano, maghihiyak kong magbabawi sa aking pinero at sa akin era ang iyong pinatataw. Sana galit niyo, sapagkat ang pagkakya sa nakaraan ay pagkakaroon ng kapangyarihan. Ngayong mga aliyat ay aking rin inuutosan gawa ng kalagaran. Pangalagaan ang silip na ito ay laban sa iba. Lamang ang kilalanin at papasukin. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisilang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Bell support, good evening. Alam ko, ate. Sabi ko, di ba huwag kang makialam sa paghahari ng anak ko? Ano naman yung bibiro? Gusto ko sabihin sa'yo eh. Sige, magaling na lang. Pero anong gagawin mo? Ano gagawin mo kapag ka? Hindi. Mamaya ako nakakakit mo. Alam mo sa Jesus College, eh kung sunod si Manso, inamin ba yung si walang yung nagpapatch sa mundo? Kaya ako, Jesus, mahalaga, ikas ng kapatid mo, nasa sa kanya. Mami, pinagkatao nila dito itong check up ko. Okay lang. Babi, Sir, bakit kayo lumabas? Kulit-kulit mo talaga, ano? sinasamahan ko. Awan na nangyayari sa'yo. Hindi ko kaya yun. Kaya ako okay lang sana. Pwede ba tayo magsimula ulit? Please. Pero pwede pa, sir. Buwas-buwasan mo yung katigasan ng ulo mo. Kung hindi, ako mismo papalit sa'yo.
Arlene D, good evening. Jelloy, good evening. Kuya Carson. Sige, Sir Tonyo. Flash time. Bakit, Sir? Pinapaalis mo na ba ako? Siyempre, hindi. Kaya wala na. Oh, hindi naman sila mag-chismisan dyan. Hanggat gusto nila. Ginagawa. Ayos lang sa'yo pag ismisan nila tayo. Oo, sir. Sige, mag-chismisan lang sila ng mag-chismisan dyan. Sir Tonyo? Wala na nangyari sa inyo. Nabalitaan ko. Ito, dinala na kita ng pagkain. Bakit sige na, umuwi ka na. Naghala kay Sir Tonyo. Para makapagpahinga ka. Hindi. Selena. Sila na. Sir, okay na. Sige. Tama-tama. Baka kailangan ko na mag-report sa lola ko eh. Sigurado miss na ako nun. Tsaka kailangan ko na rin magpahinga. Si Selena na bahala sa'yo. Si Selena. Sir, kita lang tayo bukas. Sigurado ako. Oo, sir. Sigurado. Sige. Salamat, Selena. Ingat kayo, ma'am. Sir, gusto ko mga pagkain na ako. Meron ako dito isda. Meron din sabaw. Tapos maraming kanin. Lagay ko muna dito, ha? Natapos namin ang seleksyon sa bentahan ng pinagbabawal na pimpontan sa Arabali State University. Kinumpirma ng pulisya na may kaukulang kaso ng isinampa laban sa mga sangkot. Samantala, nahuli kanina ng umaga si Edgar Villanueva sa Barangay Malabon nang makita ito sa dati nitong kasintahan. Napatay sa isang enkwentro si Armando Mando Garrido alias Mandong Wara na siyang kinikilalang mastermind ng naturang pagtakas ng mga preso. No, no, no. Yeah, I'm okay. I know it's hard. Alam mo na,
Chica, marami pang tao. Mga alam bituka, dito, sa Kalabari. Isa-isay natin sila na. Yes, sir. Ay, nakakaloka dito sa Calabari. Lagi na lang may mga malalaking krimen na nangyayari sa paligid. Noong una, yung Temple Patch, remember? Tapos ngayon, yung mga nakuwalang preso. Bakit? Hindi na ba mga escapist na nakuwala? Ha? Escapist talaga? O sige, pero escapist. Isa na lang naman yung hindi nahuhuli. Basta importante ako, ligtas ka. Masaya na ako. Upang ko ang buhay ko kay Tonyo. Tonyo? Wala na, sir. Eh, wala naman siya dito ah. Ano naman ang ibig sabihin ng liting yan? Ay, mag-audition mo naman. Parang blooming eh. Di ba yung ngiti? Wala. Mga kayo. Masaya lang ako. Kasi pakiramdam ko, simula na yung naging maayos natin. Ako rin ako, masaya ako dahil ligtas ka. Good evening, Ma'am Cheloy. Mas masaya siguro kung maligo ka na. Iba na yun. Okay po. Sige po, Lola. Hindi ko na. Ito pala yung mga ganito. Oo. Ay, sobra naman kayo. Anong bawang yan? Alam ka na. Pero man, pinapasabi ni boss kung ano daw balita doon ng taong sa stasyon. Wala. Wala kang magagawa. Dahil bantay na lang sa kulungan si Monty at Shotan. Hindi ko magugustuhan yung sinasabi ko sa'yo. Teka. Ako ba pinagsasabihan mo? Eh bakit wala kang ginagawa? Makalala ko sa'yo, si Monty, yung tao bumalpak, bata mo yun. Pare-parehasan tayong may taong pumalpak. Ano mo? Wala pupunta ang pinag-uusapan natin. Ang kailangan na natin isipin, kung paano mawawala sa landas natin si Monty sa Shotan niya. Doon ako simple. Alam mo, sa ngayon, hindi tayo lalanglag ni Monte. Kilala mo naman si boss. Ayaw niyo yung mga ganyan-ganyan. Yes. Pwede ka makatulog. Can you just let me sleep? Yeah. Kasi ano, hirapan ko yun. Laying, Ma'am Chin. Ma'am Lynn, Pusbel. Alam ko yung mga ganyan mo. Okay, doon ka daw akil. Okay, balik ko lang tayo sa... Dito naman sa kabila, si Ma'am Chin. Yes, you're right. Pusbel. Dito ka naman. Yan. Boss! Bad news! Yung contact natin sa loob, hindi daw makakilos. Pantay sa natin yung voltage at jowa niya sa loob ng kulungan. Hindi niyo ba yung hindi sinasabi ko? Kung pakainan kung anong kailangan gawin. I want them both gone. Naiintindihan mo yun? Tuwanag, boss. Sige na, tuwag niya. Kids, as a new coach. Dati, isa rin akong bata ng araw kabato at tumaas ang coach na pinili sa akin. And I know that feeling. Now, my journey has come full circle from writing hit songs to breaking records and barriers across the world. Nangyari yun dahil naniwala ko sa sarili. At may naniwala rin sa akin, ngayon ako naman ang maniniwala sa akin. Zach the Buddha, and I'm proud to be your new coach on The Voice Kids. Make some noise, Project Z! I like you. The Voice Kids, this Sunday after Bubble Gag on GMA. Look for the catnip and sleep. Lumayas ka. Basta
kinakayaman. Ang katotohanan, mapupul ka. Sabihin mo sa akin na totoo sa ginawa niya sa'yo sa akin. What the mean? What the truth is true. TFI. Nais kong ipakilala sa inyo si Tena. Hello po. Malaking pagbabago ang nasa mundo ng tao. Pero sa iyon ng buwakan, lang natin pera ang diwalain sa internet. Kailangan nang magsani pwersa. Ayaw ang magbabara ng mga sadya. Playing Boss G. Kapaligan. Mabuti na suwain na ulang ideya. Saturday, 8 p.m. sa GMA. When I Marry a Stranger. Premieres September 8, weeknights, 11 p.m. Isang action episode ng Lodi sa Jiu-Jitsu and other martial arts. Ang sabi ng galit na misis, kapag niloko mo pa ako, lang kita, makakatuwa din ako. Tutuloy ko yun. Family Feud by 40 p.m. Enjoy it. Ano ang ikalimang planeta mula sa araw Jupiter? It's showtime. Ma'am Lynn, playing. Apat kayo naka-play ngayon sa akin na Boss G, Bell, Ma'am Jean. My Father's Walk, Monday to Saturday, 2:30 p.m. Ano ba ibang magpapala sa baby ko? Hindi ako. Minsan mo rin nilayo sa akin sa Lia. Hindi ako papayag. Kapatid ang baby na to. Nilalayo mo sa akin. Ang Kusana, weekdays, 4 p.m. May mga hiling na umaasan marinig. May mga pusong handang tumugo sa paglipas ng maraming taon kasama ng pamilya sa pag-asang deserve natin lahat ang mas maayos at mas masayang hanggat hindi tayo mapapago at maniwala hindi tayo mapapago bawat sa buhay. Tuwing Sabado ng hapon sa GMA. So, pagkatapos, uuwi na tayo sa bahay. Puro ko sa'yo paano i-prep yung gamot ni Mama. Wala na mo ba? Pero, nagtakot din ako. Alis ka na eh. Rio Studio presents Sunday, 2 p.m. Kung mga aksyon ang hindi nakakabot na buong Setyembre, FPJ sa GMA. This is GMA, celebrating 75 years of heartfelt service and unwavering commitment as we remain forever one with the Filipino. Harness your talents and let your star shine. Double Prime Kids 360-degree workshop starting this September and Spiral Prime Acting Workshop starting this October sa GMA Network Studios. Enroll now. Contact Sparkle Workshops for more details. No need to feel clever. Wala kang malinis na magbakan. Ang kilig sa Sanggang Hit FR. Watch full episodes, access catch-up videos, and exclusive features. Visit GMANetwork.com/Sanggang Hit FR now. Back-to-back silver wins ang naiuwi sa U.S. International Awards ng 24 Oras Pogo Special Reports ni na Sandra Ginaldo at Salima Efra at ikinanghal na finalist naman ang unang balita El Nino Special Report ni Darlene Kai. In our commitment to truth, service, and world-class journalism, we are GMA Integrated News, the news authority of Filipinos. Ang news authority ng Filipino, ang lumanang lagay ng panahon. Pinaalala ko ng mga na ang mga residente sa urban areas with LPA na ito, bigyan po ng Ang ating boses sa bawat hamon ng kabigasa, maaasahan GMA
damaged hair can too. New Dove Peptide Bond Repair with Vital Protein Care. Reconstructs up to 90% of hair loss strength. Hair reborn 20 times stronger. New Dove. Telegram, now online. FAA tests over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang spectacle. Bet elite.ph. Dreams do come true. Gold. Nasa Abdo na. New Golden Chicken Curry Filet. So flavorful. So sarap. Sulit busog. 99 pesos lang. Dandruff and dry hair? Switch to Sunsilk Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth and hair. And the dandruff na healthy, smooth hair pa. Sunsilk. Bukas ka na, papasabugin yung ulo mo. Labas! Wait. Ikaw ang matutukan mo sa pagka. It's protective instinct. Akala ko na ako. Pasensya na kayo. Pero gabi na. Pag oras ang pahinga, magpahinga na tayo lahat. Sige na. Sorry po talaga. Sorry po. Wala akong tao. Sa susunod, umiiyak ka. Baka makapatay ka na hindi mo sinasadya. I just wanted to be safe. Pero go ahead. Yeah. Bobby! Uy, mag-text sa akin yung crush ko. Ano sabi? Ito yung driver ng ambulansya. O, ano man sabi? Ito. Hi, Abdul. Ang ingit. Okay. Kamusta ka na? Oo. Alam ko na yan. Abangan mo yung susunod na text. Tingnan mo. Alam mo, napaka-mega mo. Antayin mo. Antayin mo. Ito na. Bali, basahin mo. Diba? Pwede bang manghiram ng 1K? Sabi niya eh. Maramsan lang to. Hindi na ako. Huwag kasing kiligin sa mga text-text na yan. Ang text, walang emosyon. Purifier. Okay. Alay ka na, pinashare na ako dito. Wako na. Hello, John. Oo nga. Pasensya ka na, nakatawag ko sa'yo. Sa oras ng gabi. May pagtatrabaho sana ako sa'yo. Pero gusto ko wala makaalam dito. Sundan mo si Glenn. Kung saan siya nagpupunta at kung sino kinakausap niya. Gusto ko lang malaman kung ang anak ko
the catnet in Snake. Lumayas ka. Gusto mo kinakabahan. Sabihin mo na sa akin ang totoo nangyari. Kasi ginawa na sila mo sa akin. I follow, man. I Miguel. Wala sa. Dahil sabi nila, two heads are better than one. Kaya naman doon kaya ang saya at ang excitement. Yung sure, yung kind of childlike energy sa show. Iba talaga ang kulit na magkapatid. We're used to nurturing each other's dreams mula pagkabata. Pero ang gusto namin ibahagi sa mga kiddie talents na mga kasama natin dito. You thought ka, Kagata wants you. The Voice hits this Sunday after Bubble Gang on GMA. Maximum mga sala, our permanent dance star duos are set to beat each other on the floor. What? Me? We are the beats. Let's make chaos. Please! Pag kami na ang sumayaw, Sigurado mga galawan niyo. walang tong mga to sa amin. Learn, baby, learn. Make way. That's where to deliver. Thank you! Handa ka na ba? Sino ang matamanipod na dancer duo malapit na Stars on the floor. Dahil ganito tayo. kapuso? Nananatiling tapat. Ginagawa ang nararapat. Patuloy na nagsisikap. Mula noon hanggang ngayon. Ibinibigay ang lahat para sa Pilipinas. Sa pagpanaw ni Dalia, Kailangan mo kong pakasalan kung gusto mong mabuhay ng payapa. magigising ang kontrabitang bida. Nandito na ako makalikang biyanan. Wicked In-Law, Monday to Saturday, 11:30 p.m. Ikaw, si Jessica, nandito ka. So, ibig sabihin, nandito rin ang tatay niyo. Ang pagbunyag ng sikreto ba? Hindi ang bunyag sa pagbubuhay. Triana, nandun si Manuel sa bahay. Simula ng pagkakasila nila. Bigla na konsensya ko. Tinulungan na natin. Bayaan na tayo. Kaya naman konsensya niya. Hindi sila umalis. Papaalis. Papaalis. Hindi ko sila sasama ako. Nauunang family drama sa Hapo Cruz versus Cruz. Ang gusto ko talagang gawin mo, naligo ka. Lumubog ka at pagkatapos halikan mo yung paa ko. Sabihin ko yan. Ang tumira ng pamilya ko. The police will get you if you're pregnant and not married. Kailan po ba kayo makakauwi? Aabot po ba kayo sa graduation ko? Mga kapuso, maraming salamat po sa 8 taon at walang sawa ninyong pagsuporta sa tadhana. This September, sabay-sabay tayo kiligin. Sino inspiration mo dyan sa drawing mo? At saya sa kulitan ng Dubai and Tekla Show. Sunday, 10:05 p.m. For Power, for Saya. Siya si Shirley So, schoolmate niya si Gino Quinn. Hindi ko pa nasusubukan humawak ng criminal case. Ngayong Martes, Naniniwala ako inosente siya. 30 years na akong detective sa isang tigil na. Alam ko na kung sino ang guilty at hindi. One Ordinary Day, 5:10 p.m. It's a very, very Tuesday. What are you doing right now? Kids o'clock, 11 a.m. May mapabot na yan. Sagot na namin ang mga tekang libreng pelikula. Ang buhay ay parang isang baon ng tsokolate. Tuwing 9:30 ng umaga sa GMA. Piliin natin ang totoong kwento. Piliin natin ang facts. Bawat hapon, diwan tama sa kwentuhan. Kasama ang Fast Talk with Boy Abunda. P1 ang isang mensahe mula sa Next Talk with Boy Abunda ay believe ang amazing earth with the GMA Now. Libre manood ng paboritong GMA shows. Habang nakapila, sa biyahe, during break time sa school, dahil wala itong bawas sa load. May ibang features pa. Kaya watch TV on the go for free. With GMA Now. Get yours now.
kahit saan. Pwedeng maging bahagi ng pagbabalita. Maging mapag-isip, i-share ang kwento gamit lang ang cellphone mo. Ito ang iba't ibang paraan para mag-submit ng mga video at litrato. Tandaan, always use #newscoop. I-like at i-follow ang official page. Kwentong totoo, kwentong kapuso. Newscoop Plus. Ano ulit, Jomar? Ay, huwag move on sa ex. Walang point yan. Tara nga, McDonald's rewards. May point yan. Now, every McDo order earns a points for free rewards. Download now. After every challenge, you bounce back stronger. Now, your damaged hair can too. New Dove Peptide Bond Repair. With Bioprotein Care plus Peptide Complex. Reconstructs up to 90% of hair bond strength. For hair reborn 20 times stronger. New Dove Peptide Bond Repair. Sakit ng ulo ko sa buntis. Maraming hindi pwede. Pero ang by Jessie, pwede. Kahit sa walang naman ang tiyan. At seniors. Pwedeng-pwede pala. Choose Ina, choose by Jessie. Hindi lang yan. The Big Love was the perfect place to celebrate your favorite duos. Greenish brought the flavor-loaded fun, giving away freebies and making sure everyone could feel G for a great time. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
emosyon. Kanina pa ba kayo dyan? Ay, girl. Kami ang magtatanong, hindi ikaw. Kayo na ba ni Tonyo? No comment. Oo, pala. Hindi no cellphone. Sagutin mo muna, yes or no, final answer. Mahal mo ba si Tonyo? Hindi. Okay. I invoke my right against self-incrimination. Senate hearing? O bakit? Teka, nangyayari ka ba sa inyo sa tono? Silence means yes. Ano ba kayo? Natutulog ako. Ingay-ingay mo. Ako kapitalo ko dito. Meron tayong emergency meeting. Dahil si Bobby, mukhang isinuhula ang perlas ng silangan kay Tonyo. Ano? Over na ako? We're back with an exciting new season. Kasama ang OG coach, Coach Billy. The Queen is back. Coach Julie, we're ready. At ang mga bagong superstar coaches, record-breaking singer-songwriter Zach Tabuto. I want you to make history with me to Project Z. Show the talent. Double the excitement. With the Gala's amazing duo. Tuwis na rin mo. Basta kasama si Coach Paolo, Coach Miguel. Wala sa. Big changes are coming sa biggest singing competition in the world. Team Believe Joe Squad. Project Z, And that was you. The Voice, Kids. This Sunday after Bubble Gap on GMA. Todo ang pasasalamat namin sa inyo, mga kapuso. Maraming salamat pala natin sir. Kaya naman GMA ang may pinakamatawag at pinakapatinaw na reception para siguradong maabot namin kayo sa mandako ng bansa. Dahil sa inyong todong suporta, tayo pa rin ang leading TV network sa buong Pilipinas at pinakapinapanood sa Urban Philippines. Salamat sa Talagang itodo nyo ang inyong pagmamahal online. GMAnetwork.com, ang #1 Philippine news and media publisher. Locally and globally sa similar top websites ranking. As a two-year leaderboard rankings. GMA at the isang Philippine company among the world's top 20 media companies. At #1 media company ang GMA sa Philippines at Southeast Asia. Todo rin ang good vibes dahil sa solid na social media bond natin at sa inyong bilyong online views. Itodo na natin ang saya. Because #1 AM station ang Super Radio DZWB at #1 FM station ang Barangay MX 97.1. Mula umpisa hanggang dulo, walang bumitaw sa inyo. Kaya asahan nyo na mas todo pa ang thrill at excitement sa mga paparating na abot namin para sa inyo. Ito ang GMA. Forever grateful, forever one with the Filipino. Mga sikreto ni Eddie. Si Eddie, siya ang totoong kalaban. Isa-isa nga mabubuga. Well, the truth is the truth. I love your sister. She threatened me. Kung iwanan ko daw siya, papatayin na si Helena. Ang mga babaeng nagkarabyado ni Eddie, magsasagi puwersa na. I rise from the ashes and come out stronger. And this is Shuri Empire. On GMA Pride. Umpisa na ng gera.
Sis, niloko mo pa ako, lang kita. Makakatuwa din tayo, tutuloy ko yun. Family Feud, 5:40 p.m. Ay, talaga. Robert ang nagdala sa akin dito, kaya siya ang may karapatan na palayasin ako. Sino ba? Hindi! My Father's Walk, Monday to Saturday, 2:30 p.m. Bakit hindi natapos ang tunay? Bakit walang mga doktor ang ibang ospital? Bakit sila ang mga paaralan? Bakit walang maayos na daan? Bakit may palutang-lutang na shabu sa dagat? Bakit ininatapon lang ang mga gulay? Bakit hindi napaparusahan ang may saka? Ang malaking tanong ng lipunan, hahanapan ng kasagutan sa Reporter's Notebook tuwing Sabado ng gabi. Enjoy natin! Ano ang kalimang planeta mula sa araw Jupiter? Ay, okay. Inihiwalay mo pala. Sige, Ma'am Jean. Pagkatapos nito ng 7 days, Ma'am Jean, i-play ko yung nakaseparate. Sige, babalik ako sa iyong ano, Ma'am ha, Dedusa. Salamat, mga kapuso! Hindi ko makakalimutan mag-bridge yung landslide sa Ipabong Benguet. Kung sige po kami marating yung ground zero na ilahad ang kumpleto ng pusong pagbabalita, lalo na sa mga kamag-anak na nag-aabang sa sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay. Kanila na ang bright skin. I want Vita Brighter Skin. Myra Whitening Lotion with beauty vitamins for standout brighter skin in as early as 7 days. It's giving Vita Brighter. I know, right? Chicken McDonald, much malaki, much crispier, much juicier, much masarap. Suyusokan na hindi lang. After challenges, you bounce back stronger. Now your damaged hair can too. New Dove Peptide Bond Repair with Bioprotein Care. Reconstructs up to 90% of hair loss strength. Hair reborn 20 times stronger. New Dove. Uy, okay ka na? I just resigned. It's an important meeting kasi nagpa-interview ako. Job interview? For my dream job in fashion. Lucky sa'yo, Bes! I chose My passion. Great choice. Ikaw, what's your crew? Sige na nga. Para hindi na rin kayo mag-isip. Wala pa naman pong grabing nangyayari sa amin. Ano? Wala pang grabe, pero meron na. Gabi, walang masama kung aaminin mo na. Sa pamatanda na tayo. O parang si Kapitana. Oo nga, Bobby. Hindi din masasabi ang bagay kasi napwetuhan. Sige, nag-kiss na kami. Isang beses? Ilan? Ako, kilala kita. Meron ka pang hindi sinasabi. Nag-kiss lang ako. Munti ko na pong, isuko yung terrace ng silangan. Kapitana, violence against women yung ginagawa mo. True. Tsaka masaya lang kami para kay Bobby. Yes. Nakadalawa eh. Lola, pasensya na po kayo kasi hindi ko po alam kung paano ko sasabihin sa inyo eh. Pero, hindi pa naman po kami. Hindi ba kayo? Ano yun? Walang label? Ay, ako, boto naman ako kay Sir Tonyo. Pero hindi ba mas maganda kung pinaghihirapan ng isang bagay, lalo na sa pag-ibig? Kami din, Bobby. Boto kay Sir Tonyo. Pero walang label. Parang rekta naman
is nawawala. Boto naman kami kay Sir Tonyo. Kaya lang, dapat dumaan tayo sa tamang proseso para sigurado, para hindi ka masaktan. Yes, one of the done. Ano ba yung binigyan mo bulaklak dito ng malaki? Oo, bili kasi ng bulaklak sa Tonyo. May surprise na siya ng babae. Huwag wala kang surprise, inutusan mo kasi yung sa kung ano-ano. Excuse me, I have to take this. Dapat kababanto kayo. Sino kausap mo? Pwede ko mong makausap. Hi, Papi. Meron kasi akong sinulat. Kung saan marinig mo. Isang maganda na alabang maganda binibili. Meron kami kasi tawag ka binibili. Ikaw ang kasihan sa isa na lalaki. Eh, siya mahal. Ang pangalan na ay Papi. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
basura. Ninakawan akong araw. Matagal ko na minahanap. Nakawan ako. Kumahanap. Kumahanap sarili ko. Mamatay akong araw mo. Tinuloy ko pa rin yung pagpasok sa Delma Beauty. Pero hindi na para mangarap. Gusto kong gawin. Gusto kong patayin si Titi. Alam mo rin, tinitigyan ko siya pumatay. Hindi ako kilala. Ano yun? Ano mo makakalimutan? Ang mukha ng taong ginaboy mo. Dahil mo na kung kayang buwanan. Ngayon, natuklasan ko na yung prosecution din. Hindi lang pala ako ang biktima. Maraming pala kami. Dami namin. Pero naisip ko, mas malanta yung taong papatayin ko siya, di ba? Ang dali lang. Dapat kasi, magdosam na siya, di ba? Siya, at saka si Velma, nang buong akala ko yung kasabot silang dalawa. Kaya ba nabuo si Maria Amado? Dahil dito. Kaya ako nag-undercover as assistant ni Velma. I started as an intern. Hinahingan ko eh. She liked my work. I was very efficient. Napapansin talaga ako sa kanya thinking that she knew about any side business. Kaya yun, nakuha ko ng trabaho. Nagalungkat ako, nanap ko yung mga sikretong tinatago ng mga imperial na yan. In the hopes that I find something, any damn thing that could potentially ruin their lives. Kapalit kong pag-iurap nila sa pagkatao ko. But then, I came across ang kaso ni Helena. Sinagkapitan ko lahat. Correct na lahat, 1, 2, 3. Hanggang sa dumating ka. Parang tadhana na mismo yung umilos para pagtagpuin tayo eh. No? Miss Velma,
What's the matter, Prada? There's so much on it. You know, she's very convincing. Hello po? Talaga po? Sure, sige po, pumunta po ako dyan. Salamat po. Ano rin isa? Secretary ng Experiment. Gusto mo humangi para sa isang job offer? May pagbuhay na may nakit. At narinig kayo? Kasama ka pa. Miss Gabos assistant. Sorry about the last time we were here. Let's move on. And this is the start of your best life. Nasaan si Shan? Alas mo sa rin dito. Pero dahil sa nangyari nito huli, wala natin, baka ikaw pa rin. Hindi ka naman naisip yun. Hindi mo gusto? Tsaka pa kayo dito. Ang fate brought us together. Dapat ituloy na natin itong pagtutulungan natin. Kaya maasahan niyo Mahal namin mga kapiso na mananatili kaming tapat. At magbibigay ng pag-asa. Sa harap ng anumang pagsunod. Walang bibigay. Walang iwanan. Lagi kaming narito. Para inyong matapuhan at malapit. Dahil ang ating pagkasama, lagi namin pamangalaga. Wala talaga. Ang tira sa akin ko, kaya siya lang may karapatan na palayasin ako. Honest, ano ba? Hindi na, hindi. Dad, kumuha ka na sa babae yan. Yan mo ang mag-desisyon. My Father's Walk, Monday to Saturday, 2:30 p.m. Ikaw, sa Jessica, nandito ka. So, ibig sabihin, nandito rin ang tatay niyo. Mabubugat na ang sikreto. Wala na ni Adriana. Nandun si Manuel sa bahay. Ang puno ang tulog nito. Cruise, Christmas Cruise, 3:20 p.m. Pagkatapos, uuwi na tayo sa bahay. Turo ko sa'yo paano i-prep yung gamot ni Mama. Kuya, alala mo dati. Ito, natatakot din ako eh. Honest ka eh. Rio Studio presents Sunday, 2 p.m. Siya si Shirley So, schoolmate niya si Gino Raymo. Hindi ko pa nasusubukan na humawak ng criminal case. Ngayong Martes. Naniniwala ako yung sende siya. 30 years na akong detective sa isang tingin na alam ko na kung sino ang guilty at hindi. One Ordinary Day, 5:10 p.m. Kailangan ng hair. Kaya yan with just a finger roll. Thanks to Palmolive Naturals. With 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb. Paano ulit, Jomar? Ay, move on sa ex. Walang point yan. Karamay McDonald's rewards. May point yan. Now, every McDonald's order earns you points for favorite ones. Download now. In the recorder, straight from bed, moving so slowly. Will she be ready? And she starts her day with Colgate Fresh Confidence, with hundreds of cooling crystals that give an instant jolt of freshness. Now that's Colgate Freshness. Start the day with a dose of freshness. Under the wind like a grid. With Colgate Fresh Confidence. First day vaping. Pero umilas din ang buhok. Sunsilk with active adhesion. Electric oils, vitamins, and proteins para always smooth and hair na may walang nakakagigil. Walang makakapigil. Action. Sunsilk with active adhesion. Kami ni Mama, gusto ko bebo. Kaso nilalain siya. Ang buto na kulang sa calcium, marupok pwede mahuwi sa osteoporosis sa pagtanda. Kaya dapat mag-capture with a powerful holy formula. Ito, palakas ng dugo. Okay, capture. Guardia, na-posting sa kanyang mga kapitbahay sa Caloocan. Suspect, nabail matapos panlaban umano sa responding SWAT. Sagot ng mga kongresista at pinangalan
puso nila ang saktan sa paningin ng tao. Sa pananakot. Yes, this is human. See, this is your man. Pero nagkamali tayo ng inakala natin kalaban. Alam ko ikaw yan! Harapin mo ako, you coward! Hindi si Velma. I'm so sorry na nangyari lahat sa ito. Hindi mo deserve to. Walang taong dapat makaranas nito. Pero kasi maraming salamat. Maraming salamat kasi naging malakas ka. Maraming salamat kasi kinaya mo. Si Eva, siya ang totoong malaman. Salamat na ito ang partner. Maraming salamat mga kapuso for picking Stars on the Floor, the #1 TV show on Saturday prime time. We are just heating up. Pwede mag-chill. Lumabas ang biggest moments of the season sa mga susunod na Sabado. Witness ang 10 star duos on the fiercest sound. And the jaw-dropping twists that will leave you speechless. Stars on the Floor, Sabado, 7:15 p.m. Lieutenant Conde, good morning. Okay naman tayo, bukas. May pinapagiging na si Sir Tonyo. Ano mo para kanina doon? Para sa akin. Ano kasi, huwag kang mag-excited. Sanggang bigay for real after sangre. Nais kong ipakilala sa inyo si Kena. Hello po. Malaking pagbabago mula sa mundo ng tao. Pero sa liwan ng diwata, pinagdandaan nila ang malaking sakit. Kailangan magsaling pwersa. Ano ang magbabala ng mga ganyan? Kailangan ang humili ng papaligan. Tututi ng suwain na ulo ni Dea! Sangre. Hindi sa GMA. Sa mapanaw ni Dalia, Kailangan mo kong pakasalan kung gusto mong mabuhay ng kayatan. magigising ang kontrabidang bida. Nandito na ako, Sir Kenan. Rated M Law, Monday to Saturday, 11:30 p.m. Isang action episode ang Lodi sa Jiu-Jitsu and other martial arts. Ang sabi ng galit na misis, kapag niloko mo pa ako, yan kita, makakatuwa din ako. Totoo yung gayo. Family Feud, 5:40 p.m. Kunyang, good evening. Now your damaged hair can too. New Dove Peptide Bond Repair with Bioprotein Care. Reconstructs up to 90% of hair bond strength. Hair reborn 20 times stronger. New Dove. It's a match! Just like GameZone. Get up to 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit free. They play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood
not solve financial problems. Gusto mo na? Welcome. Pagod ka na, sis? Stress at payat kasi. Ang stress nakakaubos ng nutrients, kaya take stress tabs every day. Tulong maibalik ang nawalang nutrients. I now wake up. F. Ganda ng gising. Oops. May stress tabs na! Try Palmolive Naturals. Ang may usok, use Palmolive. Ang may araw, Palmolive pa rin. With 100% natural coconut cream. May long-lasting bango. Para ang buhok. Pabalik-balik na nilo, sapat ba ang ordinary toothpaste mo? Sensodyne lang ang nire-recommenda ko. Dahil may dual protection, ito laban sa pamingilin ng ngipin at cavities. Alam kong epektibo. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Tagal na ako mag-isa. Matagal na ako mag-isa dito. Tulungan mo ako. Mahal mo ako. Hindi ko kaya mag-isa. Naiintindihan kita. Pero kasi natatakot ako. Baka isang buhay na naman ako. Wala akong pinagpapulit pa natin. Ayoko. Mas marami ang buhay ang mawawala pag hindi natin tinulungan yung kademonyo na hindi na yan. Ngunit, inisipin mo ang temo. Isipin mo kung sino si Alex. Namatay. Namatay mga pinagsamantalahan niya. Sige na, gagawin natin kay Glenn. Biktima din yun eh. Mula sa pag-ibig, ako sa mga kasinungaling ng asawa niya. Hindi kailangan niya tumutukin. Kailangan natin siya palayain. Mag-end na po ako. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye everyone. Meron siyang